Hi, welcome sa my YouTube channel. I'm Sir Norlito Vargas at you are watching Bolt TV. So, ang featured video tutorial natin ngayon is gagawa tayo ng online viewing of grades gamit ang Google Sheets. So, alam naman natin na may pandemic ngayon at isa sa mga madaling paraan is mag-distribute tayo via online. Iwas yung physical contact at the same time nagkakaroon din ng problema kasi may mga ilang lugar na lockdown, yung mga Form 138 o yung mga card o progress report ay nadidelay lalo na sa mga public school. So, isang way ito na gagawin natin na libre lang naman. So, ang goal natin dito, walang gagastusin ng ating mga estudyante, ganun din ang ating mga parents at learners. So, with the minimum data na pwede nilang i-load, pwede na nilang ma-view yung grades nila. Okay? So, simulan na natin. So, punta lang tayo sa Google Sheets. So, meron na ako naka-ready dyan. Pero kung gusto niyo makita, so, type nyo lang yung Google Sheets. Sa mail ko kasi meron na akong shortcut na Google Sheets. Puntahan nyo lang yan. So, mag-blank lang kayo. Yan, click nyo lang yung blank na yan. Okay, so in my case, meron na tayo, view online grades. And then, meron din akong dito na ready na na grades. Okay, itong mga bata na to, wala namang kino-correspond na bata sa mundo sa Pilipinas. So, ito yung grades nila from their subjects. Bahala kayo kung may kayo na yung bahala kung magdadagdag pa kayo ng subjects yan. So, it's a sample. Then, may ID number akong dinesign para ito yung gagamitin ng bata for privacy. Okay? So, hindi naman lalabas yung pangalan nila pag in-encode nila yan. So, yung ID number lang sa grades. So, ito, kokopyahin lang natin siya. So, copy lang natin, Control-C. Dali natin sa Google Sheets. Yan. Then, hayaan lang muna natin yung ganyan. Just make sure lang na ito, adjust natin to. Resize lang natin siya sa 40, yung column width. So, resize column, so 40. Okay, tested ko na yan na 40. Nasa sa inyo naman kung ano yung laki na gusto niyo. Then okay lang yan kasi hindi naman importante. Basta importante itong mga number na to. Okay, so susunod natin, format lang natin to sa para hindi masyadong magka-problema mamaya. I-plain text lang natin yung format niyan. Then pangalanan natin ng grades. Okay, then added security, protect natin, set permission sa only yung sino may gawa. Okay, hindi tayo lang makapag-edit. Okay, sunod natin, mag-add tayo ng sheet. Sunod natin gagawin. So, pangalanan natin, rename natin, saan magse-search yung mga student natin or parent, bibigay natin yung link sa kanila, dyan yan. Okay, so lagay ko lang dito, search here, kayang ko lang ng konti, Control B, para sa then lagay lang natin 11, yan. Para dito magta-type yung mga bata, then palitan ko lang ng kulay para medyo may thing. Then dito sila magta-type, lakayan ko lang ng konti kasi kulay niyan ay gawin natin ito. So, huwag natin pagparehasin. Ito siya. So, then magta-type yung mga bata. Okay, gagawit lang tayo ng query. So, equal sign. Nag-click lang ako. Query lang natin siya. Okay. So, para ilalabas yung mga grades ng mga bata. Okay, so equal sign. And then, po-provide lang natin yung nararapat na data para sa mga bata. Then, punta tayo sa grades. Yan lang yun, no? Kukunin lang natin yan. So, query natin. Then, select lang natin to. Mula A kung hanggang saan yung dulo niya. Then, enter lang natin pag na-select na natin yung buong column. So, nakita nyo, nilabas niya sa ilalim, no? Okay. Mamaya na natin i-adjust. So, bold. Control B lang natin. Yan, para may kulay lang. I-adjust lang natin mga format niya. Okay. So, wala namang problema dyan sa part na yan. Nilabas lang naman natin yung data na nararapat. No? Okay. So, yan. Pwede na yan. Itatago lang natin ngayon yan. Adjust lang natin ng konti yung code natin. Gagamit tayo ng select.
Okay, itago natin yung B kasi yung B kasi yun yung pangalan ng bata, ano yung column B. So, hindi natin sasama sa query natin. Nakatago siya. Then, ano lang natin yung mga lahat ng column. Lalagay lang natin. Mabilis lang naman yan. Masyado lang talagang marami. Then, AA, AB, BC, AD, AE, AF, AG, AH, AI, AJ, AK, AL, AM, AN, AO, then AP, then AQ. Yan. Then, kukunin lang natin kung nasaan yung data natin. Yung A, that corresponds sa ating number, no? Yung number natin. So, kunin lang natin A2, ito, yung part na to. Yun, no? Kunin na natin, okay? So, type lang natin dyan, ampersand, dalawang comment tayo, then ampersand, tapos A2, then ampersand ulit, na siya. Ayan siya. So, mapansin nyo, lumabas na siya, no, yung part na yan. So, try natin maglagay ng search kung 1001, yung ilalabas niya yung part na yan, no? So, ito siya yung kino-query natin. Dagdag lang natin kasi para i-detect niya na text yan. So, kulang lang tayo doon ng double comment. So, nilabas niya yan. So, si 1001, pag connect natin doon, ito siya, no? Sa English, 88, 83, 77, 77, 81. Check natin. Oh. Si 1001, 86, 89, 94, 98. 96, 94, 98. Tapos tingnan natin sa dulo kung anong average niya. So, ang average niya 79. Tingnan natin dito kung 79 ba siya. Dulo. So, kita naman natin na 79 talaga yung average niya. So, tama yung data natin. Okay, so, ilang twist na lang to. Okay, lagyan na natin. So, 5 column lang yan. Merge lang natin yan. Then, okay nyo lang yan. Walang problema yan. Pero before that, para medyo umiksi ng konti, adjust lang natin dito. Yun lang natin, resize lang natin. So, resize ko lang, no? 40. Yan, para medyo lumiit yung space. Yan. Yan na siya. Then, meron na tayo. Lakayan natin ng konti dito. Then, gawin natin siguro mga depende yan. Lakayan natin para emphasize sa mga magsi-search yan. So, 4 digit lang ginamit ko. Then, dito gawin natin gitna natin siya. Itong part na to, gitna natin. Lakayan din natin. Yung gitna lang natin. So, basic formatting lang naman yan. Yan, para ano lang. So, ako suggest ko Courier New para yung font niya mabilis mabasa. Lakayan lang natin, gawin lang natin 11. Yan. Kasi ito gawin natin 12. Yan. Para kita lang. Then, ano lang natin ng ito. Para meron lang siyang gano'n. Then, kung gusto natin ano yung mga part na yan, mamaya gawin natin yan. Merge lang natin yan. Okay nyo lang. Tigli 5 cell. Para nakaset na siya. Okay. Test natin siya lahat mamaya.
Okay lang natin. LE. So, may pinulang tayo dito. Add na lang natin. Then, since average siya, palitan natin ang kulay. Gawin natin ito. Ayan, para kita lang natin dyan sa part na yan. Okay? So, meron na tayo. Ito, yung mga bold natin. Kasi yan yung mapansin nyo, wala pa yung quartering niya. No? I-manual na lang natin. Natin ng konti. So, formatting na lang yan. Basic operation na lang yan. So, yan yung average. Kita na natin per quarter. Mayroon na rin siya. Lalagyan na lang natin siya. So, pwede natin, kayo, bahala kung dito nyo ilagay sa taas or sa baba. Wala namang problema yun. Walang problema kung dito sa taas o sa baba. It's up to you naman. Saan nyo lalagay. Pwede rin dito kung gusto nyo. Pwede natin siya ilalagay yung quarter nyo. Nasa sa inyo naman na yun kung paano yung siya di-discard yan. Dito yung siya ilalagay. So, copyin lang natin. Dali lang naman yan eh. Copyin na lang natin siya. So, pinopya ko lang. Then, pwede mo naman siyang hanggang dito yan. Sakto naman yan. Pwede natin values only lang. Then, natin siya. Palitan natin ang kulay kung gusto nyo. Natin green. Makakita natin. Ayan siya. Then ito tanggalin na lang natin to. Yan, para mas maganda na sa taas eh. Okay, yan na siya. Kung medyo na ano pa kayo sa size yan, pwede natin gawin na mag-view tayo. Then pwede natin i-ano yung freeze nya. Sabihin natin up to current row. Yan, para naka-freeze siya dyan. And then sa column naman, press natin yung column up to 2 columns. Sabi niya may naka-merge, so hanggang column 1. Yan. So, yan. Para pag nag-move ang bata, meron siya dyan. So, yan siya. So, ang susunod lang natin gagawin dyan is, syempre, dito magta-type yung mga bata, i-add lang natin yung email address nila. Pwedeng supervise ng advisor o ng teacher, or pwede nating ibigay yung link sa kanila para doon add natin silang editor. But don't forget na i-lock natin to muna. So, para walang access of permission lang natin dyan, only you. Then, so, magagawa ko ng mga range. Sagad ko lang siya. Gawa lang ako ng range. Select ko lang yung B hanggang dun sa ginawa natin. Hanggang dito sa AP. And then, ang gagawin ko lang is add range ako. Range 1. Then, set permission ko. Only you. Then, susunod natin dyan is second range ito. Then, magko-control shift page down lang ako. Then, add ko lang ulit yung range niya. Pangalanan ko lang range 2. And then, set permission lang ulit ako ng only you. Yan. Then, yung last na ito, pwede ko rin niyang gawin ng range para hindi lang nila ma-edit. Set permission. Then, only you din. Dito lang magta-type yung mga bata. Okay? So, pwede na natin i-hide yung grades. So, alam naman natin na 1,000 hanggang 1,006. Itatry natin lahat. So, hide ko na ito. So, pag naka-hide dyan, sa inyo lang nakapangalan, kailan mga pag-open yan. Okay? So, dyan may makikita ng ating mga student and parents. So, i-type lang natin dito. Halimbawa, 1,000. Okay? Kikita na yung mga grades. So, nakikita naman natin babago. Ulitan lang natin yung view. Yan, para mas makita. Yan. Yan, para mas makita. So, 1,000 ginawa ko. Then, 1,001. Okay? Ibabago rin. 1,002. Yung lahat ng mga ID number, 1,003. Pero wala naman tayong nakikitang pangalan ng bata dyan. Hindi naman nila akalain kung sino yan eh. Okay? Then, 1,005. Para makita lang natin. Then, 1,006. So, lahat yan, nakuquery natin. Tatype lang natin dyan. So, ganun lang. Then, add lang natin yung access ng mga bata, yung email address nila para makapag-view sila o ng parents. Okay? So, yan po ang ating video. Kung meron kayong
natutunan, i-like and share nyo lang, and then subscribe. Maraming salamat. Muli, ito po ang inyong Sir Norlito Vargas, at see you soon sa aking susunod na featured video dito sa Bolt TV. Thank you very much.